Balaygi anay sayang katan ti drug by bus operation ni Elgin Estavillo at taga-barangay Salanap, Pinili, Ilocos Norte. May sakariti bilang nga high target list ti Philippine Drug Enforcement Agency, Ilocos Norte Provincial Office, eribiyang ti Ilocos Norte Police Provincial Office, Municipal Police Station Pinili, kenda dumapay asangay ti operatiba iti probinsya nga Ilocos Norte. Naala, iti ikot ni Estavillo, dagritalo sa siya, adag ito'y ket mapapati, anaglaon iti may pawila droga, may nga Oppo cellular phone, by bus money, ken tinagluganan na a black Honda Supremo motorcycle with sidecar, kabayatan, tinaysiyang kat a drug by bus operation, iti paset na, iti along National Highway, Barangay Badjo, Pinili, Ilocos Norte. Kuna ni Estavillo ket naggapo iti pagubraan ng hospital ngem kabayatan iti panagaw-awid na ket biglalatan nga adda iti nangsada kanya na a miyembro ti PIDEA Ilocos Norte. Dito'y pay nga inpakita na ti gasgas ti bagina, takamin ket kunana asinagtan dagiti operatiba. Ngem sigon iti biyang ti PIDEA ket resisting arrest ngamin ni Estavillo. Esod gapuna nga adda dagiti nagbalin agarumyad ti bagina. Dito'y pay nga inbaga ti PIDEA anabayagdan aman-manmanan ni Estavillo karagiti aktibidad na panggep ti may pawil a droga. Opo, matagal nang minamanan since 2021 last year. Doon namin nakalap yung impormasyon na siya ay nagtutulak na gumagamit ng illegal na droga. Matagal na siyang sinusubaybayan ng PNP and PIDEA. Okay. So, sir, ano po yung mga activities niya dito sa area natin? Ang activities niya kasi doon bale sa nakalap namin impormasyon sa pagsubaybay namin sa kanya, yun yung nagkakakandak sila ng pot session sa part ng Badok, tapos bumibili siya, may sinasalubong siya na supplier niya, tapos binibigyan niya rin yung mga kaibigan niya. Saka nagpapasabay din yung mga kaibigan niya sa yung bumibili at nagdidistribute na. Okay. So, ano po yung classification niya? Sa amin sa office namin sa PIDEA ay classified as target siya ng PIDEA and PNP. Sir, any comments sa kanyang sinabi niya parang binugbog daw? Hindi naman siya binugbog kasi resisting arrest kasi siya, hindi siya ayaw, pati nga kami may nagasgasan, pati rin ako nagasgasan din dahil sa pag-resist niya na ma-arrest kanina. Kasi sinubukan niya rin na patakbuhin yung tricycle niya habang inaaresto siya. Manipod iti Pinili, Ilocos Norte. Para ti JCQ Online TV News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.